Congratulations, Maia Channel. Here are some congratulations messages from your YouTube friends. Biyaherong Pinoy Vlogs. Mega love shoutout. Ito po si Biyaherong Pinoy Vlog, ang inyong lingkod. Siyempre, guys, meron na po tayong babatiin na para isang monetized channel na walang iba kung hindi si Maia Channel. Ayan, congratulations sa iyo, Maia Channel, na nakamit mo na rin ang iyong miningiti na maging isang YouTuber channel, di ba? So, Maia, ipagpatuloy mo lang yan. Siyempre, kung ano ang mga nasimulan mo, ayan na, dumating na ito na maging isang monetized channel. Ayan. Congratulations again sa iyo, Maia. Andito lang kami, mga Team Dot. Siyempre, nagmamahal sa iyo at laging susuporta sa anumang event na meron ka. Diba? Ayan. Kaya, ito lang masasabi ko, sana marami ka pang dumating sa iyong pagwawaiti na nakamit mo ang gusto mo. Diba? Diba, Maia? Ayan, Maia. Congratulations again and again. Dito lang kaming lahat ng Team Dot sumusuporta at nagmamahal sa iyo. Ayan, sa kanang YouTuber, di ba? Bye. Salamat, Maia, sa iyong lahat ng mga suporta. JTV Life Vlogs. Good morning, everyone! So, I want to congratulate one of our friends here at YT World. No other than Maia Channel. Yan, congratulations for being monetized now, Sisi ko ay Maia. So, enjoy and continue vlogging. Once again, this is JTV Live Vlogs here in Paris, France. Good day and enjoy. Bye! Conchita 11 Vlogs. Ayan, good luck sa iyo, Sisi Maha, at isa ka ng monetized channel. Sana ay pag-usaya mo pa ang pag-upload ng mga video. More upload and more yung mga short video, pwede ka rin gumawa, Sisi Maha. We are very happy for you at nakilala ka ng Team Dot. Ayan, good luck and many sana lumago pa yung YT world mo. Ayan, maraming salamat at lagi kang nandyan nakasupport sa Team Dot. We love you on behalf of Batch 7. We love you, Mahal. At maraming salamat sa walang sawang suporta na binibigay mo sa team. Hanggang dito na lang. Good luck and congratulations at isa ka ng YouTuber. Yay! Bye-bye na. Good luck. Sis Marha. San Gerardo Vlogs. Good morning, Team Dot. This is Senyor Gerardo Vlog na bumabati at nagko-congratulate sa iyo, Maia or Maia Channel, ng isang masigabong congratulations. Ayan, monetized channel ka na rin. Ngayon ang totoong laban. Ito nga, dito na mag-start ang yung journey sa YT channel. So ayun, sipagan mo lang at huwag kang magsasawa na makipagdut-dutan at maging active sa mga live streaming at syempre para suportahan din tayo ng iba. Okay, happy monetized channel sa iyo, Maia Channel. Congratulations from Senyor Gerardo Vlog. Bye-bye! Marie Vlogs. Mega love, sharat, ayan. Andito na naman po ang inyong lingkod, ayan, Marie Vlogs. Nandito ako para meron na po akong babatiin sa araw na ito ang isa sa ating mga kaibigan sa YTN, sa Team Dot, na walang iba kundi si Lalabs Maia Channel. Ayan, congratulations, Lalabs, for being a monetized channel. This is it, ayan, diba? Monica na, ayan, enjoy lang natin. Enjoy mo lang ang iyong YT world. Ayan, push lang, walang susuko. Ayan. Stay humble, stay beautiful. Andito lang kami, on behalf of Team Dot. Always, at handang magsuporta sa inyo lahat at sa iyo. Ayan.
Ayan, once again, Marie Vlogs, ang iyong ate Marie Vlogs, ang iyong ate MGT. Andito lang lagi kahit busy. Ayan, hindi magbabago. Ayan, God bless you more. Upload lang ng mga videos at more subscribers, more revenues. I love you and good luck. Testy Guzman. Yahoo! Mega love shoutout! Pasandal ko dito. Yan, mega love shoutout po sa lahat ng mga nanonood ng mga sandaling ito, especially sa ating babatiin. Yan, meron tayong isang bagong monetized channel at ating congratulate. At isa itong channel na sobrang mahaba ang pangalan yan. Ayun. Mega love shout out sa iyo and congratulations to you. Yan, congratulations to you, Maia Channel. Maia Channel. Yan, ang haba ng pangalan, Ayan, congratulations sa iyo, Maia, sa iyong pagiging newly monetized channel. Ayan. At ang wish ko para sa iyo ay sana ay lumago pa ito. Ayan, umpisa na yan ng iyong pakikibaka bilang isang monetized channel. Ayan, kaya good luck. And thank you so much din sa iyong mga suporta sa amin. Ayan, alam naman namin na busy ka, pag mga busy tayo, pero kapag hindi busy, nakikita ka naman namin na andyan, nakasuporta sa lahat. Kaya ayan, good luck, and God bless you. Bye, mama. Chup chup. Shivlogs. Ayan, mega love shoutout everyone. Today na naman tayong babati na isang monetized channel. Ito ay walang iba kundi si Maia Channel. Hello, si Maya. Congratulations. And you are now a professional YouTuber, and of course, your channel is already monetized. So, I wanna congratulate you. I hope na mag-success ang iyong journey sa ating pagwa-YT. And more power to you. More uploads, more short videos, more ASMR, and more short videos to upload, and more views, more revenues, and of course more friends to gain in this YT journey. Ayan, nandito lang ako, always here. Kung may problema ka, kung kailangan mo ako in time of needs or in times of needs na kailangan mo ng mga assistance or help, andito lang ako. So ayan, I know nandyan din si Sisi Mama sila tumutulong sa'yo, kaya nandito lang kami, always supporting you and always there to guide you and support you, okay? And more success and more power to your YT journey. Once again, congratulations. Bye-bye. This is She Vlogs from the Netherlands. Bye-bye. Once again, congratulations to you, Maia Channel.